guys, mga kamanok, magandang hapon sa inyo. Meron tayong ano po ngayon, meron tayong menu ngayon. Ito po ang ating mga sangkap sa oras na ito. Fried noodles, tapos maganda po tayo ng hiwa po tayong sibuyas, bawang, tapos luya po. Tapos meron po tayong sahog na chicken legs po ang ating sahog sa oras na ito. Kaya samahan nyo po ako kung kasi po ang kamanok nyo po ang nautusan, ang natasang magluto sa oras na ito. Kaya sama-sama po tayo sa ating kalalabasan ng ating pagluluto. Kaya sige po, ready na rin po itong ating pagsasalangan ng pressure cooker. Kaya dito po natin igigisa yung ating pansahog para mabilis po siyang lumambot. I-pressure cooker po natin. Una po sa lahat guys, bago natin igisa, ito po ang ating gagamitin. Extra virgin olive oil po ang ating gagamitin. Para po mantika na special po yung mantika ang ating gagamitin para masarap po ang ating pagluluto. Kaya painitin po muna natin bago natin igisa yung sibuyas, bawang, luya at marami pang iba. Ayan na po guys, mainit na po. Lagyan na po natin ang bawang para po sa ating pagigisa ng ating luto. Ang una po, first, diba? Manok. Sunod po, luya. Sunod po. Para masarap po yung ating menu for today. Lastly, bawang po. Sibuyas. Okay? Umusok na po yung ating pressure cooker. Sangkutya po natin yung mga pansahog. Sunod po, ito na pong manok, yung chicken legs. Lagay na po natin. Para po mabilis lumambot, pressure cooker po ating gagamitin. Lagyan po natin ng tubig para sa pagpapakulo. Isang galong tubig. Hindi po. Joke lang po yun. Yan, okay. Lagyan na po natin ng tubig. Ngayon, sasarado na po natin ang pressure cooker para po sa kanyang na. Okay. Antayin lang po natin. Maybe after 30 minutes, malambot na po siya. Sige po. Antayin po natin siya lumambot. Kuya ko, busy sa panonood. Yan. Alam nyo po kung action po yung pinapanood nila mga kamanok. Yan po, yan. Action movie, adventure, yan. Tignan nyo pong maigi, ha? Yan po. Nakanganga pa silang lahat yan sa pinapanood nila na yan, ha? Lalo na po itong isang kuya ko, yan, ha? Seryoso po talaga, ayaw magpa-disturb yan. Yan. Yung mga kuya ko. Yung isa, nasa kaya nato, yata nakanganga din yata. Tingnan nyo po yung pinapanood nila. Action movie yan.
Ayan na po siya guys. Nakaluto na po siya. Yung aking piniprepare kanina. Naluto ko na po. Kaya pagtyagaan nyo na itong aking pagpasensyahan na itong aking naluto. Kamanok. Naluto talaga? Pork. Ayan po. Kain na po kami. Kamanok. Bumilib lang kayo sa akin. Tikman nyo kung anong lasa yung aking pagkakaluto ha. Okay. Salamat po sa inyong panonood and God bless you all.